Hello, magandang hapon, tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. At ngayon po ay atin na namang ituturo sa inyo ang isa pa naman na namang spell na maaari natin ng gawin ngayong Martes. Martes po lamang natin ito maaaring gawin. Sapagkat ngayong Martes ay malakas po ang kapangyarihan ng Mars, kaya naman maaari natin itong gawin ngayong Martes. Ngayong Martes po ng gabi. Basta ini time po ng gabi ay maaari nating gawin ang spell na ito. Ngunit, tiyakin mo muna na tahimik ang iyong paligid at walang sino man ang maaaring makaistorbo sa inyo. At syempre, lagi nating sinasabi, bago natin ito gawin ay tiyakin mo muna na ikaw ay may buong tiwala sa inyong ginagawa. Yung 100% tiwala, kung ikaw ay may katiting na duda, muli ay huwag ka na lamang nang magsayang ng iyong panahon at oras sapagkat wala din pong mangyayari sa inyong ginagawa. Okay, so bago po tayo gumawa ng spell na to, ay tiyakin mo na mayroon kang asin sa iyong harapan at lagyan mo ito ng kahit isang butil ng bawang sa ibabaw ng ating asin. Ito po ay upang makontra ang mga negatibong enerhiya na nandyan lamang nakapaligid sa atin, upang po ang mga negatibong enerhiya na nais kumontra ay maalis. Kaya maigi po na pag gumagawa tayo ng ritual ay maglagay tayo ng asin at lagyan natin ito ng isang butil na bawang sa ating harapan o kaya naman ay palibot sa ating mga paa. So ayan, pag ikaw po ay 100% ang paniniwala dito, ay maaari natin itong gawin. Ito po ay upang lalo tayong mahalin ng ating mga kapariha o upang tayo lamang ang kanyang pagnanasaan hindi na siya magnasa pa sa iba. Okay, pwede po itong gawin sa inyong taong napupusuan, sa inyong nagugustuhang tao. Pwede po ito sa mga LDR. Ngunit tiyakin mo po lamang na ang taong ito ay wala pang sabit. So ibig sabihin, wala pang asawa, wala pang kinakasama. Maaari lamang natin itong gawin sa taong malaya pa. Kumbaga, hindi wala pang kinakasama, hindi pipinasal, ay maaari lamang itong gawin. Ngunit kung ang taong ito ay may kinakasama na, ay huwag na lamang po natin itong gawin sapagkat dubli din po ang magiging balik nito sa atin. Okay, at saka syempre gagawin po natin ito sa taong mayroon tayong connection. Hindi po lamang yung nakikita po lamang natin ito sa Facebook or nakita mo lamang kung saan-saan. Kailangan po ay may connection, ibig sabihin kahit papaano ay nakikita at nakakausap mo ang taong ito. Ayan po. Lahat po ay pwedeng gumawa nito. Pwede po ito sa babae, lalaki, lalaki, babae. Babae, babae, lalaki, lalaki. Pwede po ito doon. Okay? So narito po ang ating kailangan. Kailangan natin ng puting malinis na papel. Kailangan natin ng puting malinis na papel. Panulat, kahit anong uri ng panulat or kahit anong kulay ng panulat. Kailangan natin ng white candle. Kung wala kang white candle, maaari tayong gumamit ng pink. Kung walang pink, maaari tayong gumamit ng pula. Ayan po, pink, white, or pula. Kailangan din natin ng kahit anumang bagay na galing sa kalikasan. Yung kalikasan, pwede tayong gumamit ng dry or pwede tayong gumamit ng fresh. Halimbawa, yung rosas, pwede tayong isang petals ng rosas, pwede tayong gumamit. Pwede tayong gumamit ng dahon ng laurel, pwede tayong gumamit ng dahon ng oregano, pwede tayong gumamit ng kung ano-ano, basta po galing sa kalikasan. Halimbawa, kalachuchi, isang petals ng kalachuchi, isang pirasong sampagita, kung ano man ang mga halaman, basta ito po ay nanggaling sa nature. Pwede po ang dry or pwede rin po ang fresh. So ayan. Ngayon, syempre kailangan din natin ng pangsindi. Ngayon, kailangan natin ng bullpen. So pag kayo'y handang-handa ng iyong sarili at nakaka-focus ka na sa iyong gagawin, ay kuhanin mo ang ating bullpen. Sa papel, ay isulat mo, unahin mo muna ang iyong pangalan. Halimbawa, ikaw ay si Rita. So si Rita. Bakit ayaw sumulat?
Guys, kailangan tiyakin nyo po ang inyong gagamiting bullpen ay sumusulat. Pag ang inyong bullpen ay pag-umpisa pa lang ng inyong gawa ay medyo hindi na sumusulat, ay huwag nyo na pong ituloy. Sa ibig sabihin po, hindi po mayroon pong kumukontra sa inyong ginagawa. Kaya kung ang bullpen ninyo sa umpisa pa lang ng inyong gamit ay hindi na sumusulat, pagpaliban mo muna ang paggawa ng inyong mga spell or ritual. So, halimbawa, ikaw ay si Rita Diaz. Ayan. Rita Diaz. Tatlong beses mong isulat ang iyong pangalan. Rita Diaz. Ayan, Rita Diaz. And then, maglagay po kayo ng space at isulat mo naman ang pangalan ng taong target. Halimbawa, siya si Rita Diaz at ang pangalan naman ng iyong target ay si Ronnie. Ronnie Cross. Tatlong beses din isusulat ang pangalan ng target. So dito po maglalagay tayo ng space sa gitna. Kailangan may space po ang gitna ng ating papel. Ayan, tatanggalin ko lang po yung dulo nito. So, ayan. Naano na natin ang ating papel. Ngayon, ay kuhanin mo ang ating sangkap na galing sa kalikasan, na galing sa nature, kung ano man ang mayroon kayo. Ang mayroon ako dito ay dried oregano leaves. Ayan. Dried oregano leaves. Maglagay lamang po tayo ng bango. Ang bango po. Maglagay lamang tayo ng kaunti nito. Ayan ang ating nilagay. Naglagay lamang ako ng kaunti. Ayan. Mga isang kurot lamang po itong aking nilagay. Pag petals po, ang inyong gagamitin ay isang petals po lamang. Kung dahon naman ng oregano, ay isang dahon po lamang ng oregano ang ating ilalagay. Kung bulaklak naman, kung ano, kung dahon, basta po iisa lamang po ang ating kailangan. Sa mga petals naman, kung petals ang inyong gagamitin, ay isang piraso lang din po lamang. So ayan, pagkatapos na natin itong mailagay ay itupi natin ito tatlong beses paharap sa atin. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. Tiyakin po ninyo na ang ating ay hindi po matatapon nandito sa loob. Pagkatapos ay itabi mo muna ito, kuhanin mo ang kandila at dito ay umusal ka muna ng dasal or umusal ka ng iyong kahilingan na tulungan ka na ang iyong mga ginagawa, ang iyong ginagawang ritual ay tulungan ka upang ito ay magkaroon ng katuparan. Pagkatapos ay sindihan mo ang kandila at ilagay mo ito sa iyong harapan. Ayan, ganyan. Halimbawa, nakasindi na ito. Ilagay natin ito sa ating harapan. Ayan. Ngayon, pag nakasindi na ang ating kandila, ay kuhanin mo ang papel kung saan mo ibinalot ang ating, saan ang pangalan niya at saan yung ating nakalagay doon ang kanilang mga pangalan at yung ating bulaklak or anuman ang mayroon kayo. Ngayon ay dahan-dahan itong sunugin. Sunugin ito gamit ang kandila na ating sinindihan. Pahabang nasusunog siya, ay saluhin mo ang abo nito. Kailangan mayroong kang pansalo. Ngayon habang ito ay nasusunog, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. Hanggang sa ito ay tuluyang masunog. Tuluyang maabo. Habang binibigkas mo ang kanyang pangalan, halimbawa siya si Ronnie Cross, dahil ito ang ating nilagay sa ating papel, so sasabihin mo lamang, Ronnie Cross, mula sa araw na ito, ay hindi ka na maaakit at magnanasa pa sa iba. Ang iyong buong atensyon at ang iyong buong puso ay para na lamang sa akin. Ako na lamang ang tangi mong pakakaisipin habang buhay hanggang sa ating huling hininga. Ulit-ulitin mo itong bigkasin hanggang sa tuluyang maabo ang ating papel.
Ayan, hanggang sa tuluyang maabo ang ating papel. Ngayon, pagtapos ka ng humiling, natulang na ang ating papel, natuluyan ng naabo ang ating papel, ay hintayin mo tuluyan ding matunaw ang ating kandila. Habang hinihintay mong tuluyang matunaw ang ating kandila, ay pakatitigan mo ang ningas ng ating mga kandila. Imaginin mo kung paano kayo nagmamahalan, kung paano ninyo dinadala ang inyong pagmamahal sa isa't isa, kung paano kayo maglalambingan. Pakaisipin mo na para talagang kayo ay nagsasama habang kayo ay masayang-masayang nagsasama hanggang sa tuluyang maabo, matunaw or maupos ang ating kandila. Pag naupos na po ang ating kandila, ay kuhanin mo ang tunaw na kandila at isama mo ito doon sa naabo nating papel. Pagkatapos, ay ibaon ito sa lupa. Marami pong problema pagdating sa pagbabaon kasi sabihin walang lupa, nasa disyerto. Pwede po tayong gumamit ng paso. Ngayon kung walang lupa ay pwede po sa buhangin. Kung wala pong buhangin ay pwede rin po natin itong ipaanod sa ilog, lawa or sa dagat. Muli po, gagawin lamang ito kung tayo ay may buong tiwala sa mga ganitong uri ng ritual, spell or gayuma. Gagawin lamang din po ito ng araw ng Martes. Araw po ng Martes, walang ibang araw, hindi pwedeng Biyernes, hindi pwedeng Lunes, kundi Martes po lamang ng gabi ng kahit anong oras. So ayan po lamang, maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.